Nga, ito mo ni Kwan. Gapan mag pa siya. Di mo ta sinatikwa. Yan. Blaze. Blaze. Mag-bless daw. Sige na. Nauna na kami. Boboy. Dito na po kami ngayon sa Bungkog. Punta kami. Magtitirik ng kandila. Nanay. Yan. Baka madadala testipin ko. Ayan po ang sementeryo dito sa Bungkog. Nagsapat na ang merinda mo. Nandyan na sila Auntie Yuning. Ayan. Dumalaw na sila dito sa Bungkog. Ay, sinasulatan pa. Ay, ito na inang Apong gabinaw. Gabino. Na dato yung apo na ti datanig ko ta. Ay, nang gabinaw. Sawan yung gusto lang. Datoy mo to. Ano daw, inirinaw. Ay, San Rino gayon diya. Ayan oh. Mag-hi ka oh. Ano natin sa YouTube yan. Ganadi kami ang kumitit ano ba. Di amay. Dexter. Live. Video. Good. Ayan, nandito na kami sa taas. Ito yung puntod ng ate ko. Oh. Si ate ko Silya. Maganda yung view niya dito oh, kasi nagkukuta doon sa malayo. Hindi makita na yung tayo ko. Yun, pag doon ng side.
Ayun o, nakikita doon sa malayo. Dito na kami sa bandang taas. Ayan, dito na sa bundok. Doon o. Bundok na dito po sa sementeryo na to. Dito sa Bungkog. Sa Alibang. Nagbaliw. Sabay. Ganda dito dahil malamig. Maraming punong kahoy. Ito sa may bundok.